Wasak-wasak mga guys. Magandang umaga sa inyo. Araw ng Biyernes dito sa Kaharian. Ngayon ang aking gagawin ay magpiprito ng kubos. Ito ang aking kubos, oh. Kubos. Yan. Siyempre meron tayong binating itlog. 2 itlog. Ilagyan ko ng asin at konting asukal para magkalasa yung kubos. So, ganitong gawin nyo sa kubos para medyo makatipid tayo. So, let's start the cooking. At siyempre, ayan, painit muna tayo ng kawali. Lalagyan natin ng konting mantika. So, ito na nga, nakapaglagay na tayo. Konti-konti lang, bawat salang, bawat isang piraso, konting mantika. So, ganito lang ang paggawa ng pinritong kubos. Sausaw natin, ganyan. Tapos, saka natin ilagay sa kawali na mainit, na may kunting mantika. Tawag dito ay crispy kubos. Yan, crispy ito mamaya. Sige, salang natin. So, ito na ang ating unang sinalang. Nabaliktad na natin after ng konting minuto. Diyan ko ba? So, ayan na ang aking prinitong kubos. Oh, kakain ako. Siyempre, mayroon tayong coffee with milk. Meron tayong Valenciana.